Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kung bago pa lamang kayo sa aking channel, ay mag-subscribe upang maging updated sa mga kwento, akda, at mga aralin na aking ibabahagi rito. Nobela Bata-Bata, Paano Ka Ginawa? Isinulat ni Luwalhati Bautista. At sa wakas, Tumugtog ang graduation march at nagmaritsa papasok ang mga batang magsisipagtapos. Ladies and gentlemen, here comes Kindergarten Class Section 1, handled by Mrs. Erlinda Makasaya. Please give them a big hand. Palakpakan. Itinaas ni Leia ang nakahanda ng kamera. Isinentro sa anak na nasa kaligitnaan ng linya. Saglit na huminto sa pagmamaritsa si Maya. Itinaas ang baba na maywang at ngumiti ng maluwang. Click! Itinulak ito ng kasunod. Hinarap ni Maya at tinampal ang kamay ng kaklase. Pinandilatan sila ni Mrs. Makasaya. Coming next is Kindergarten Class Section 2, led by their advisor, Miss Elvira Sagun. Ladies and gentlemen, please give them a big hand. Marcha papasok ang Section two. Oo nga, tinuruan sila ng teacher ng mga chest out, stomach in. Pero sa oras na ito'y wala na sa mood ang mga bata. May dumadarag na, may nagkakalkal na ng ulo. Aba nga naman, alas 7 ang usapang mag-uumpisa ang programay alas 8 pasado na ngayon. Mataas na at mainit ang araw at sa school ground lang, sa open air, idinaos ang graduation. Pati mga manonood ay ngayon lang napipirmi. Kaninay, nagkisaw-kisaw na ang mga tao. Reklamuhan kabi-kabila, paypayan, singhalan. Higit kasi pang matindi sa lahat ang pagkayamot ng mga magpipitong taon. Pinapawis nga naman sila sa suot nilang toga. Hindi na yata nakatiis ang isa. Sa kalagitnaan ng pilay, hinablot ang toga niya at ginawang pamaypay. Psst! Balik yan! Balik! Gigil na singhal ni Misagun sa bata bubulong-bulong na isinalpak ng bata sa ulo niya ang toga. Humingi rin ng palakpak ang tagapagsalita para sa dumarating na Section 3. Inihatid din ng adviser ang mga ito sa kanilang takdang upuan. Isang batang mukhang pilio ang huminto sa tapat ng teacher at nagsabi, Chair, may I go out? Napahindig ang teacher. Mamaya! Iiya ako! Mamaya sabi! Nagbanta ang bata. Bala kayo. Shhh! Bahala nga naman kayo. Pagdating sa upuan, nakatayo pa ang lahat habang hindi pa kumpletong nakakapasok ang mga gagraduate, inilabas ng pilyong bata ang ano niya at sinabayan ng ihi. Lingunan ng mga batang babaeng na tilamsikan. Gimbal sa pagkadungis ng kanilang mga dangal. Ma'am, si Roderick, dito umiihi tawanan ng mga tao, natukso si Leia, itinaas ang kamera at isinyentro sa batang umiihi. Click! Inannounce ng tagapagsalita ang pagsisimula ng programa sa pamagitan ng pambansang awit. Dumisente ang mga tao. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Pagkatapos nito, opening speech ng prinsipal na sinabayan ng mabilis na pagkilos ng maraming ina. Puntahan sila sa kanya-kanyang anak para hubaran ng mga ito ng toga na magbibilad ng suot nilang bikini suit. Ito ang mga batang kasali sa pilihan ng Miss Kinder, kasali sa fashion show na gaganapin sa stage. siding ang taya sa pag-aalis ng damit ni Maya. Iyon ang usapan ni Leia at Ding. Si Ding katulong si Flor na pamangkin ni Leia ang mag-aasikaso kay Maya dahil si Leia ang kukuha ng mga retrato ng anak. Teka, hindi pa pala yung bikini ang kailangan. Iyon muna palang gown. Sinuotan ni Flor ng gown si Maya. Sinusuklayan, kinakabitan ng dekorasyon sa buhok. Sa paligid, hindi lang gown at suklay ang dala ng maraming ina sa kanilang anak, kundi pati make-up at lipstick. Pinupulbuhan nila ng makapal ang mga anak nila. Nilalagyan ng eyeliner, pinapahiran ng pampapula sa pisngi. May sinabi si Ding kay Flor at batay sa pagsulyap nito sa paligid Nahulaan ni Leia na itinatanong nito kung si Maya ba ay hindi nila pipintahan din. Hindi. Mahigpit ang order ni Leia. Huwag lalagyan si Maya kahit lipstick. Para kay Leia, maruming tingnan ng isang batang naka-makeup at lipstick. Imbis na makaganday, sinisira nito ang kalinisan ng isang batang mukha. Nilalagyan ng anyo ng kamunduhan at karanasan. Inihanda ng mga hurado ang papel at lapis nila. Mag-uumpisa na silang bigyan ng kaukulang marka ang personalidad ng mga batang kandidato. Maya-mayay, umakyat na sa stage ang mga bata. Idinidisplay ang gown nila lumalakad ng nakapamewang, nagpupos, nagpupos, habang sinasabi ng tagapagsalita ang mga pangalan nila na sinasagot naman ng palakpakan ng mga tao. Panay ang click ng mga kamera na sinisingitan pa ng kislapan ng mga flashbulbs. Kaya tatangan nila sa loob ni Leia. Sa kainitan ng araw, hindi kagagamit gagamit ng flashbulb. Arlina de los Santos Isang bata sigaw na kulay ginto at nagkikislap ang mga palamuti ang nagpapalahaw dahil ayaw umakyat sa stage. Hatak-hatak ito ng ina. Pinipilit, pinapalo pa man din. Nagtatawanan na ang marami, nangihinayang ang ilan. Gagang bata iyan, ang ganda-ganda pa naman ng suot. Ay, mahal yan, mare, mahigit isang libo ang ginasta ni Corazon dyan. Yung Corazon siguro ang ina. Nagkonsentrate si Leia sa pagkuha ng retrato ni Maya. Sa parisukat na camera lens, aaminin niyang maganda nga ang anak niya. Manang-mana sa ina, sabi niya sa sarili. Pero hindi iyon ang kahanga-hanga dito, kundi ang tiwala sa sarili na masasalamin sa mga hakbang nito. Sa mga pakyut nito, pwedeng mag-artista paglaki, sabi nga ng iba. Pwedeng magleader kung mananatili siyang ligtas sa mundo ng isang musmos, na naisip ni Leia kung hindi siya wawasakin ng mga walang katiyakan. Nanay, nagkakalkal ng ulo si Oji sa tabi ni Leia. Kanina pa nga naman siya tinatawag ni Oji. Sumilip uli sa lens ng kamera si Leia. Ano? Tanong niya. Gusto ko ng soft drinks. Doon ka humingi ng pera sa tatay ding mo. Wala akong dala dito. Malayo siya eh. Lapitan mo. Hindi ako makadaan. Di mamaya ka na mag soft drinks pag makakadaan ka na. Dumadarag na lumayo si Oji at nakadaan papunta kay Ding. Tatay Ding, ba't may Ding pa? Tanong ng isang kapitbahay kay Leia nung bagong lipat pa lang sila sa lugar na ito. Ba't hindi basta tatay na lang? To differentiate, sagot niya, dahil meron siyang tatay Rafi. Nag-announce ang tagapagsalita ng kasunod na bahagi ng programa. Sayaw mula sa isang grupo ng mga mag-aaral. Eresisyong sayaw. Bumanat ng kanta si Florante. Abakada e gahayla manangaopa na sa taawya. Umentra ang grupo sa stage at sinayawan ang kanta ni Florante. Naguhubaran na naman ang gaw ng mga batang kasali sa kantes. Ngayon, ang iniwan nila sa katawan ay sa plot na bikini. Kinambatan ni Leia ang tatangatang pamangkin. Mabilis namang tinulungan ito ni Ding sa pag-iintindi kay Maya. Iyong ibang ina, nire-retoke ang makeup ng anak nila. Lumapit si Flor kay Leia at ibinulong. Tita Leia, si Maya lang ang walang makeup. Lalagyan ko siya maski lipstick. Wala akong lipstick. Mangihiram ako. Tumigil ka. Isa pang pa palabas at balik sa stage ang mga kandidato sa pagkamis kinder. Dumarami ang mga batang nagmamarakulyo. Ang isay, nagpupusing nga pero halatang napipilita na lang. Halatang malapit ng umiyak. Ginulo naman ng isa pa ang buhok niya bago nag-fashion show, isang maliwanag na paniniriya sa inat teacher. Iyan e ang mahirap sa usapang ito. Ano ba naman ang kamuwangan ng mga pipituhing taon sa mga beauty contest? Laro lang ang tingin nila sa lahat ng bagay at komo laro ay gagawin nila pag gusto nila, pag nasa mood sila. Karaniwan na ina lang ang gustong mapalaban ng anak nila. Masabing kabilang ito sa magaganda. Maging ang pinakamaganda kung maaari. Bayan mo nang masabak siya sa rehearsal pagkatapos ng klase. Bayan mong mabilad siya sa init. Mapagod siya. Lagnatin siya. Sipunin siya. Gusto ng nanay ng tropeyo gusto ng nanay ng karangalan. Dear asawa ko na nasa Saudi, padalhan mo agad ako ng isang milyong dolyar, pambili ng gaw ng anak mo na isusuot sa beauty contest. Aba, baka hindi mo nalalaman, kandidato ang anak mo sa pagkamis kinder. Naturalmente, kailangan pinakamaganda ang suot niya sa okasyong iyon. Huwag mong sabihing maitim siya. Hindi na mapapansin ang kulay niya pag napansin ang suot niya at susuotan ko siya ng gold. Sasabugan ko ng sequence para kumislap. Pag nagmamarakulo siya, hahatakin ko siya. Babanatan ko. Ko, makikita ng batang iyan pagdating namin sa bahay. Naisip ni Leia na kung anong banat kaya ang aabutin ng bata sa suot na gold pag uwi nila sa bahay. Chak na maraming kurot at amba ng suntok at mura. Sayang ang gown eh. Biro mo, isang milyon ang halaga, hindi na i-display. Iniisip din ni Leia kung hindi kaya si Maya lang ang napaiba sa pagkakataong ito. Si Maya mismo ang pinagdesisyon niya kung gusto niyang sumali. Siyempre naman, tiyak ang sagot sa kanya ni Maya. Mapapagod ka sa kiri-rehearsal. Siyempre, araw-araw may practice kayo. Siyempre, baka naman iiyak ka. Baka ikaw ang iiyak, nanay. Bakit ako? Bibili mo ko ng toga, sa kagaon, sa kabikini. Maraming perang kailangan doon. May mga pumuna sa kanya sa pagkumporme niya na sumali si Maya sa nasabing beauty contest. Lalo na't nasa sirkulo siya ng mga taong may matibay na paniwala na ang mga pagandahan ay isa pa ring uri ng pagsasamantala sa mga babae. Pero, ganun din naman ang damdamin niya. Ang totoo ay nagalit na siya nang makita niya ang ipinapagod ni Maya sa rehearsals. Hanggang sa huling practice kahapon, hanggang sa umag-umpisa ang programa kanina, ay gusto na niyang i sa kantis ang anak. Gusto na niyang iuwi. May lagnat na ito kahapon, 38.2. Nagaalala siya na tumaas pa iyon. Kaso'y desidido talaga si Maya na maging parte ng programang ito. Hindi ito papayag na mag out. Ano man ang dinaramdam ni Maya, ay ginagawa pa rin nito ang kanyang the best. Sport siya, sabi ni Leia sa sarili, manang-mana sa nanay. At kakambal ng naramdaman niyang pag-aalalay, nakadarama din siya ng pagmamalaki. Ngayon naman po, ang mga bata natin ay magpapakita ng kanilang talino sa pamagitan ng pag-awit, tula at sayaw. Unang bata, ala si Leslie Gaspi sa mga angat ng balikat liyad ng katawan at lukot ng mukha. Matayog ang lipad ng saranggola ni Pepe, pangalawang bata. Nagpakuha pa man din ng gitara at upuan. Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. Talo ng anak mo ron, biro niya kay Ding na tumabi sa kanya. Marunong siyang maggitara. Seryoso't may kabasi Ding sa panunood. Naisip ni Leia kung napakalaga ba kay Ding ng paligsang ito. Kung matter of life and death ba sa kanya na manalo ang anak. Huminga ng malalim si Leia. Wala kang magagawa, sabi niya sa sarili. Simpleng tao lang si Ding. Sing-simple ng karaniwang amat ina. Oh, Captain! My Captain! Banat ng ikatlong bata. Nagpayanig din ang ikaapat na bata sa pamagitan ng pagbabalik-balik ng katawan nito sa saliw ng tugtuging rack. Talo na yata ang anak mo. Bulong ni Ding kay Leia na insecure na nga si Ding. Hindi na yata huminga si Ding nang pumagit na si Maya at magbandila ng tula niya. Ang tiyan ng nanay, malakit mabilog. Ano yon? Tanong ni Oji sa nanay. Bola? Bola ng basketball? Hindi iba. Pwedeng paglaruan, hindi at may laman. Anong laman, Hanay? Surpresa, sorpresa! Ang sorpresa nang lumabas ako pala. Paanong ang bola ay naging si Maya? Biglang tawa si Nanay, "Paglaki mo na oji, sa kamo malalaman." Hindi siguro akalain ni Ding, pero pinakamasigabo ang palakpakan ng tao kay Maya. May kasama pang malakas na tawanan. Pero hindi pumalakpak ang prinsipal. Hindi natawa, kundi napahindig. Ke barbaridad! Natawa uli ang tao sa reaksyon ng prinsipal. Nalagay sa alanganin si Ding. Hindi malaman kung matatawa o mapapahiya. Ngayon lang narinig ni Ding ang tula ni Maya. Pag tinatanong kasi nito ang anak kung ano ang gagawin niya sa stage, ang laging sagot ni Maya, malalaman mo. Nalaman nga niya ngayon, sinong nagturo sa anak mo nun? Usig ni Ding kay Leia. Nakangiti si Leia. Sino pa? At nagmamalaki pa. Tumalim ang tingin ni Ding kay Leia. Talagang wala kang turong mabuti. Babaan na naman ang mga bata para isuot uli ang kanilang toga. Mag-aabutan muna ng diploma habang nagde-deliberate ang mga hurado. Isa-isang tinawag ang mga gagraduate. Sa huli na raw, ibibigay ang medalya ng karangalan. Hanggang sa oras na ito, walang nakakaalam kung sino-sino ang mag-uuwi ng medalya. Nakabitin sa suspense ang mga magulang. Una muna po, pagkaraang pagtibayin natin ng paggraduate ng bata, hihingin natin ang pasya ng mga hurado sa ating paligsahan bago natin iproklama ang mga honor students natin. At least may sapat na isip naman sila na ilagay sa huli ang pagsasabi ng honor students. At least alam nila na ang pinakaimportante sa umagang ito'y hindi kung sino ang pinakamaganda kundi kung sino ang pinakamarunong. Panhika na naman sa stage ang mga kandidato suot ang kanilang mga gown. Tulad sa lahat ng beauty contest, nagpilian muna ng Miss Photogenic, Miss Talent at kung ano-ano pang Miss. Naubos na ang tropeyo sa pagkamis kung ano-ano ay wala pang nakukuha si Maya. Wala pang nakukuha si Maya, ninenerbios ng bulong ni Ding. May makukuha yan, pampalakas loob ni Leia. Yung pinakamalaki. Iyong pinakamalaking tropi ang nakalaan sa Miss Kinder. Third princess. Second princess. Wala pa rin hawak si Maya at nai-insecure na rin pati si Leia. Minumura na niya ng pabulong ang mga hurado. Ipinagngingit-ngit na niya ang tila pagpapakaseryoso ng mga ito sa pamamahagi ng tropi. Kung siya ang hurado, titiyakin niya na bawat batay may maiuuwing tropeyo na wala sa kanilang uuwi ng bigo at nahihiya. Dahil sa ganong edad, ang pagkabigoy laging may kakabit na pagkapahiya. Tinatawagan po sa entablado ang Miss Kinder ng nakaraang taon para siyang magputong ng korona sa ating Miss Kinder 83. Ladies and gentlemen, Miss Kinder 82, Dolores Villafuerte. Let's give her a big hand please. Sa bogang palakpakan, taas noo aral na aral ang lakad, tulad ng isang miss sa pandaigdig na pagandahan. Nakagaw ng kulay rosas na tinataya ni Leia na nagkakahalaga na rin ng libo. Kuntodo nakagwantes at parang isinubsub sa make-up. Dala ang makislap na korona ng karangalan, ang nakaraang Miss Kinder. Diyos ko, usal ni Leia sa sarili. Diyos ko, anong ginagawa nila sa mga bata? And now, Miss Kinder 83. Ladies and gentlemen, because of her simplicity, her freshness, poise and total personality. Pause. Birada ng tunog, mga nakabiting hininga. Maria Natalia Gascon napalundag si Ding at sa kabila ng damdamin niya, napalundag din si Leia. Pati puso yata niya ay tumalon at nawala sa lugar. Pero syempre, di dapat malimutan ng kamera, lalo na sa pagkakataong ito. Click! Teka, ang likot ng kamera. Nanginginig ba ang kamay niya? Click! Lumalabo ang lens sa mga mata niya. Ano to? Umiiyak ba siya? Click! Habang sa tabi niya ay hindi rin makontrol ni Ding ang buhos ng kaligayahan. Click! Ano ko yun? Ha, ha ha Mga kaibigan si Maya ko yun! Click! Narinig nyo ba? Anak ko yun! Click! Click! Anak ko sa labas, yung batang konti ko nang tinunaw noong araw, kundi ko lang naisip na lahat ng batay kailangang bigyan ng pagkakataong maging tao. Click! Maya, narinig mo ba anak? Si Rafi ang naging katumbas mo. Alam mo ba kung sino si Rafi? Iyon ang pinakamalaking pag-ibig ko. Click! Click! Ding! Yung film! Sagad na to! Ding! Yung film! Eto! Eto! Diyos ko! Matagal pa ba bago malagay yan? Ma-expose tong nauna. Mrs. Easy ka lang. Etong kamera ko. May film pa. Inagaw niya halos ang kamera sa kamay ng lalaking nagmamagandang loob. Click! Naloko na, fix focus, malabo ang kuha. Ti mama ito, mumurahin ng kamera. Umiiyak siya. pin patili niya, basang-basa na sa luha. Diyos ko, e eh, alam mo namang hindi ako mahilig sa mga beauty contest eh. Bakit nagkakaganito ako? Idiniklara rin si Maya bilang honor student, pangatlo sa mga nakakuha ng karangalan. Dito sana dapat mapaiyak sa tuwa si Leia. Pero by that time, e eh wala na siyang luha kung paanong wala na rin film ang kamera ng lalaking nagmagandang loob sa kanya at binayaran na lang niya ang commercial photographer na gumagala sa school ground para kunan ang mga dagdag na retrato ang kanyang anak. Maikling Pagbubuod ang napakinggang akda ay unang kabanata ng nobelang Bata-Bata, Paano Ka Ginawa? na isinulat ng isang batikan at premyadong manunulat ng Pilipinas na si Luwalhati Bautista. Sa nobelang ito, masasalamin ang magandang kultura ng mga Pilipino, ang mahigpit na pagkakabuklod-buklod ng pamilya. Makikita ito sa pagtutulugan ng lahat ng membro ng pamilya sa pag-aasikaso kay Maya marami ring makikita ang mga makatotohanang pangyayari na nagaganap sa ating lipunan tulad ng labis na paggastos sa mga paligsahan, pagpirit sa mga anak na sumali sa mga kantes, kultura ng Filipino sa pagsisimula ng programa na hindi sakto sa itinakdang oras o Filipino time, kalakasan at kahinaan ng isang babae o ina at marami pang iba para sa video ng mga gawain na batay sa Most Essential Learning Competency na mula sa Department of Education, ikilik lamang ang link na makikita sa ibaba. Maraming salamat!